Yayaman po kayo niya, no? Ang dami-daming puno. Kasi ano siya mga kapromde, yung bulaklak niya tumutubo na yung parang may mga dahon na. At yung mga yon, yung may mga dahon na yon, pwedeng itanim kasi nag-uugat yung iba. So ibig sabihin pwede siyang i-replant. Ayun haba-haba naman yan. Puputulong? Opo, ano po? Tulong putol naan. Okay lang po yan ay, kunin ko na lang. Lalabas na yata. Yan. Yun. Ayan ang ano ni nanay dito, yung paglaban niya nagbubumba, pagdilig ng halaman, kinukuha niya dito sa puso. Magandang araw sa inyo mga kaproble. Ngayon po ay nasa pasyalan na naman ako at may nakita akong magandang garden. Ang nakikita ko po kasi madalas sa mga garden yung makukulay na halaman. Kaya pag napaparan ako sa isang bahay, sa garden, naamis ako dun sa mga halaman na makukulay na nakikita ko. So, alam naman natin kung anong makukulay ng mga halaman. Siyempre, nandiyan palagi yung mayana, crouton. Ayun, so kaya excited akong ipakita sa inyo ito kapromde kasi napakagandang tingnan at natutuwa ako kapag yung ang plantita ay senior citizen at parang parang love ko kasi mga nanay parang kahit yung nanay ko gusto ko lagi ko siyang nakikita pag nakikita ko yung mga medyo may edad na mga senior citizen, naalala ko palagi nanay ko. So buhay pa naman nanay ko. Kaya lang pag nakikita ko po yung yung medyo may edad ng babae, pakiramdam ko nanay ko sila. Ayun, kaya nandito ako sa isang bahay na may magandang garden at makukulay. Katulad din po ng garden ko, kaya lang ibang level din yung garden niya. So, napakaganda po. Tingnan po natin kapromde. Ayan po mga kapromde, kilalanin natin po ang matyaga na maghalaman, ang nanay ng plantita. Bago kong nanay na plantita. So, marahay na daw po, nay. Aray, manay. Ano po ngaran niyo, nay? Gusto kong po? Teri Taghoy. Tiri Taghoy. Taghoy. So, naipirang taon na po kamo nagpa-plant? Matagal na rin. Matagal na po. So, yung kayo lang po ba naghahalaman dito, nagtatanom? Ako lang. Ay, kayo lang po. Yung mga koleksyon na yan pong mga mayana po, tigbabaka, binibili nyo po ba yun? Or tighagad-hagad lang? Ang hinihingi ko lang. Tapos ngayon na maganda na yung ko, binibili nila. Opo, tama po kasi maganda rin po yung ginagawa nyo kasi yun lang naman talaga ang pag hindi nila bibilhin dapat may kapalit. Kasi pinagpapaguran nyo rin po yun. Marami na yun. Ang dami nang bumibili sa akin. Opo. Lampas mga 3,000. Mga 3,000 po. Anong klase pong mga halaman yung nabibintay nyo? Ganyan, ito, tapos ito. Mayana? Lahat Opo. ng mga, kung ano ang gusto nila. Opo. Kasi maraming pumupunta rito sa akin. Opo, napakaaliwalas po ng garden nyo. Ilang bisis na akong dumaan dito sa daan, sa highway, nakikita ko palaging yung mata ko, laging nakatingin dito kasi plantito po ako. Pag may nakikita akong halaman, ibang nararamdaman ko, parang tumatawa yung mata ko, parang tuwang-tuwa ako sa nakikita ko. So, ngayon po, Nay, gusto kong ipakita yung garden mo dito na napakaganda. At syempre yung makukulay ng mga mayana. Ayun. So, itur mo naman po ako na sa garden mo, Nay. So, yung mga koleksyon nyo po. So, napakaganda po, Nay. Ayan po, ayun garden ni nanay. Napakalawak po ng garden nyo. Ayun, at iba't ibang halaman din po yung mga koleksyon nyo. Ang dami pumupunta rito.
Opo. Nagtiting lang, tinitingnan lang. Tumitingin po ng halaman. So hanggang dito may halaman si nanay. May ano pong tawag sa halaman na ito, nay? Alin? Ito. Nakalimutan ko yun. Maganda rin po yan, nay, kasi Triman yun. iyo po makulay. Then dito, may mga aglaw naman si nanay. Aglomina. Ayun. Dito naman sa gilid ng garden ni nanay, meron siyang mga Oregano. mayana, oregano, yung bigonya. Ayun, meron din ako nito kapromdi. Ayan. Dinidiligan niyo po ba na yung mga halaman niyo? Aga, tsaka Hapon? May, may nilalagay po ba kayong mga abono? wala. Walang, Lang, ano lang, talagang ganyan lang po. ano lang. Kailangan, pag inaalis ko yung mga patay na. Opo. Parang tigre-ibayan ko lang. So dito sa gilid ng bahay ni nanay, mga bigonya, aglaonema, then variety ng spider plant, saka snake plant. Ito, ang laki na kasi. Alin po? Na ano po bang binibinta yung halaman? Ito, Mayana. tsaka yung ganyan. Alin po yung Ito. yung mayanang pula? Opo. Maski yan, nagbibili sila. Magkano naman po yung pagbibili yung ganyan sa mga cutting? Kasi hindi lang yung isang mga ganyan lang, Mga kuminsan nagbibigay siya ako ng 200, 100. Opo. Ayan. Sila lang naman nag-ano sa akin. Opo. Hindi naman ako nagpe-presyo. Opo. Para kung ano ang hindi binibigay. Ayan, mga ganyan. Opo. Malaki na kasi. Yung wala po kayong mamahali na halaman na binibenta? Wala po. Yan sana po. Ano pong halaman niya? Ay, yung parang... Ayan o. Ay, yung sanga po yata niyang tinatanim. Oo, siguro. Ito. Kasi Maganda yan. Opo, Mahal pati yan. pwede na itong itanim. Pag yan po, pag magbibinta kayo, wag yung puno. Kasi ito may Ayun. may Nakaano mga... na kasi ito. Opo. Ayun. Binigay, yung dyan, maliit pa yan, binigay sa akin. Opo. Kaya lang patay. Ano po yung bulaklak dati? Dating bulaklak, tapos tumubo na yung mga... Tumubo ng ganyan. Opo. Nakalimutan ko yung pangalan niya kasi meron din po ako niya na kaya lang maliit pa, palipat-lipat yung nalagyan Diyan ko. nga sa kabila, na nga sila dahil yung sa kanila hindi pa daw nagaganyan. Opo. So marami po kayong pangbintanay. Yayaman po kayo niyan, ang dami-daming puno. Kasi siya mga kapromde, yung bulaklak niya tumutubo na yung parang may mga dahon na. At yung mga yung may mga dahon na yun, pwedeng itanim kasi nag-uugat yung iba. So, ibig sabihin pwede siyang i-replant. Ayun, swerte ni nanay, opo. So, pwede nyo pong tanggalin na dyan, tapos palakihin mo, tapos pwede mong ibenta ng mas mahal. Opo. Napakalawak ng garden ni nanay. Opo. Ang ganda po ng gilid ng bahay nyo, nay. Yung sa may bakod, ayan.
Dito sa ano ni nanay. Ano to, Nay? Bahay din po ba ito, Nay? Kusina. Kusina. Ang laki ng kusina niyo po. Parang mas malaki pa sa bahay ko kasi nakatira lang po ako sa kubo. Ay, napakaraming maya na koleksyon ni nanay, saka yung bigon niya. Tapos dito, ayun, ang lawak-lawak. Opo. So nag-ano po kayo, naglilinis po kayo ngayon ng halaman. Dumaan po ako dito kanina pero may kausap ka. Papunta po ng Guwa. Guwa pa po, nanay? Anong lugar po ito? Halawi Gugun. Halawi Gugun. Pinuputulak ko. Para ano, nalis ko yung mga ano kasi ano rin. Iyo po. Ito na yung anong halaman po ito. Yung ito po nagbuburak ng ano yan. Po, anong halaman po yan? Naanuhan ko ito. Maraming bumibili ka yan. Ano po yan? Ano, puputo lang? Oo. Tapos nagtatambo man po? Oo. Galing ano yan, Isarog. Isarog? Sa bukid siya? Pagpunta namin Isarog, dinalan ako ng kaibigan. Iyo po. Hindi naman naalik yan ng bunga. Opo. Ang daming bunga. So, ayan po si nanay. Naglilinis pala siya ng halaman. Kaya pala kanina, pagdaan ko, bigla siyang nawala. May kausap sa doon sa ano, sa labas, tapos biglang nawala. Tinitingnan ko, tapos yung pala, nag-ano si nanay dito. Nag-clean ng kanyang halaman. Ayan. Kailan po birthday nyo, Nay? October 3. October. Ay, haloy-haloy pa. Mag-ano na ako, 75. 75 na po. Ulit po pangalan, Nay? Terry Taghoy. Terry Taghoy, 75 years old na po kayo. October 3. October 3. So medyo matagal-tagal pang birthday ni nanay. Hayaan nyo, Nay, kapag naalala ko po yun, dadaanan ko po kayo dito. October 3. Ilang buwan pa. Opo. Yung ano po, Nay, ang apod ka ani, crouton. Yan. Yan, crouton po. Tigpabakal mo po yan. Eh, may nagbibili. Magkura naman po yung ano, Ay, hindi naman ako nagpipresyo. cutting. Sila lang nagbibigay. Opo, halimbawa na yun, pinotol ko, guran po ang bayad. Ayaw ko sa iyo. Maganda, Tataas eh, kumuha ka na. ano po, maganda kasi yan. Yan ang gustong-gusto na pag dumadaan dito, may bumibili. Opo. Ano po ba yan, Nay? Pag matagal na po ba yan? Oo. Ano kayang... Ang ganda ng ano, ng mga kulay. Opo. Pag bata pa hindi pa gumaganya yung kulay niya. Hindi pa. Pag medyo, Ilang buwan na. matigas na yung ano niya, yung gumaganda na po. Opo. Nagulipan. So gusto ko po yan, Nay. Gusto kong magbakal ng bibili ako niya, Nay. Kahit mga 2 putol. Iputol mo po ako, Nay. Yung... Puro pareho po ba yan? Kasi maano ito pag naiinitan. Opo. Pag mainit siya. Gusto. Ayun, ang haba-haba naman yan. Opo, ano po. Tulong-putol naan. Okay lang po yan, Nay. Kunin ko na lang. Yan. Kasi matutubo naman siya. Oo. Tapos iyan mo na lang ano. Opo. Diba?
dumadaan dito, yan ang gusto nila. Opo. Kasi ano daw, So, bumili ako ng dalawang cutting. dalawa lang. Dalawa lang po na kasi maliit lang naman yung garden ko. Ah, Ano lang po ano yun? mo, yung bali, dalawahin mo. Iyo po. Madali mo gano'n. Opo. Maliit lang po yung garden ko, pero yung garden ko po yung tiglagan ko ning ko yan. Mga putingga po. Napakalawak ng garden ni nanay. O ito nga yan, hinta ko ito. Iyo po. Ang ganda-ganda ng kulay. Nagiging golden po kapag nainitan. Sana gumanda rin tong iyo po. Ginagawang pag tapos na ang ano ko sa bahay, dito naman ako sa Iyo bahay. po. Libangan na po na no? Opo. Diyan po kayo na kumukuha ng pandilig. Oo, sa inuman. Pero ubos na po yung tubig. Hindi pa. Ano yan? Pati po inumin dyan din. Oo, dito kami. So, wala po kayong nawasa dito. Hindi ako nagpapakabit. Mahal. Opo. Ayun, lalabas na yata. Oo, yan. Ayun. Ayan ang ni nanay dito, yung paglaban niya nagbubumba, pagdilig ng halaman, kinukuha niya dito sa puso, yung pangpaligo na dyan din, lahat dyan na po, opo. Mga kapitbahay namin dito. Opo, maganda po dito sa probinsya natin kasi meron pang ganyan, Oo. at napaka-presko po ng tubig na yan. So marami pong salamat sa inyo kapramdi sa panunood at wag po sana kayong magsawang manood sa aking mga vlogs. Huwag niyo mo rin pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated kayo sa aking mga bagong post na videos. Marami pong salamat at Miss Mabalos.